Hello mga Kudayans! Welcome back to my channel and this is your Rina ng mga Kudakera. Budang! Erich full pa din, syempre! So, eto na nga. Kung nung nakaraang vlog ko, nagkudakan tayo with question and answer. For today, hindi lang kudakan ang gagawin natin dahil may hands-on tayo at ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Big Bouquet. Ang pangalan ng Big Bouquet na gagawin natin ay LEGRANDE Chandelier with chocolates. And for my today's vlog, hindi lang basta flowers arrangement ang gagawin natin dahil tuturuan ko rin kayo kung paano mag-mix and match ng colors, yung mga pangalan din ng mga bulaklak na gagamitin natin, at saka kung ano-ano ba yung mga materials na kailangan natin sa paggawa ng bouquet ngayong araw. So, ayan na nga. Niready ko na lahat ng mga gagamitin natin today para flawless yung gawa natin. So, eto na, ipapakita ko na sa inyo kung ano-ano yung mga yun. Kailangan natin ng wet sponge, eucalyptus cinerea leaves, Heliconia standing, Protea King, pink color. Ito naman, gladiolus. Yan. This one, allium. Ito naman, baby pink color roses. And purple with green touch brassica. Ito naman yung signature LEGRANDE metal steps namin with candle holder. So, ayan yung didesign na natin today. Ang other materials naman na gagamitin natin, kailangan natin ng scissor, battery candlesticks, so may battery na to, knife, flower cutter, flower stripper, green tape, ribbon, tsaka glue gun and glue sticks. And especially, hindi mawawala ang chocolates from LADERACH. So, flowers and chocolates arrangement. So, ang gagawin natin today. Kakain tayo ng mamaya. Kailangan mag-cut muna tayo ng ribbon. So, isang ganyan. Para i-cover yung mga spaces dito sa likod. Para matakpan din yung spot. So, I'll show you later kung paano set. So, ayan. Tapos na ako mag-cut. So, pwede na natin siyang coveran. Natin dito sa baba. So, ito kasi paglalagyan natin ng chocolates. So, kailangan ma-cover talaga siya. Lang tayo sa paggamit ng glue. Medyo nagiging siya. Pwede ba? So, itong likod naman yung coveran natin ng ribbon para matago yung sponge dito mamaya. So, dali lang siya. Diwara.
So, ayan, natapos din yung pagko-cover ko. Ito kasi yung pinakamaliwara dito. Kailangan takpan mo lahat, i-hide mo lahat ng mukhang chip. Kasi, yung gagawin kong bouquet is mamahalot siya. Kaya naman hindi ko afford. Nalulok ako sa price. So, ayan. Kaya gano'n din siya to arrange flowers. I-fix na natin yung sponge ngayon. May spaces, so kailangan kata natin siya ng sponge na lalapad dyan. Dapat ilak natin siya ng green tape para hindi malaglag yung sponge dito. So, magkakat para ng cellophane para dito kasi masyadong malalim, konti lang yung FLOWERST na. So, kailangan natin ng ekstenang sa-effect. Lukot-lukot ka lang. Pwede na rin natin yung candlesticks with battery natin. So, ayan. Let's start now dito sa flower arrangement natin. So, kailangan ma-cover natin lahat ng spaces na kita na yan. So, ayun nga, pinakita ko na sa inyo kung ano yung mga flowers na gagamitin natin. So, mix and match tayo. So, ayan. May gladiolus tayo. Different levels. So I have baby pink color. So gladiolus pa rin ito. Ganda diba? Harap ko sa inyo. Tapos itong mga pinagdatan nyo, pwede nyo pa siyang gamitin pang likod. Pero hindi sayang. Kasi medyo mahal ko. So, ito, California standing ang tawag dito. Kasi may dalawang uri ng California. Isa yung California hanging. Medyo kalamig siya. Pero mas pinili ko ito. Kasi naman siya dito sa wall na gano'n. So, medyo makapal siya. Bawasan lang natin. So, masyadong mataas. Kaya
together here. So we also have pink protea. Pink. So, importante yung kinakata natin siya ng stems para mag-revive siya. So, ayun na nga. Okay, pagpag. Brassica. Ito siya tapos. Ayun. Roses. Hindi siya ganong lilinisin kasi kailangan natin matakpan yung ibang spaces, so gagamitin ko na yung mismong dahon niya. Mukhang mas malaki yung arrangement. So, ayan, finishing na tayo. So, magdadahon na ako.
at ilagay yung chocolate. So, ito, imported chocolate. So, mahalin siya. Hindi pwedeng hindi natin ko titikman dahil diet ako. So, kakat ko na siya. Hindi daw. Yan para lumutang. Final look ko lang siya para sa picture din. Okay? So, here's the final look. Thank you guys for watching! At kung nagustuhan niyo ang video ito, i-click lang ang like. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell for more updates of my upcoming videos. Thank you!